Wait lang ah, wait lang. Ilang taon na rin pala, ilang taong Wala pa palang harang yan. Ayan, nilagyan ko na ng harang. ano bang dapat na gawin? Hindi mabaling ang tingin, damdamin ay ganon pa rin. Mga bitbit kong alaala, ang dating tayo na wala na. Salamat dahil nakilala, patago na lang at palihim na yayakapin ka. At kung pagbibigyan lang sana, makabalik sa dating tayong dalawa.
pupunan ng lahat ng mali ay itatama, iingatan na kita. Salamat sa lahat ng halik, salamat sa mga larawan na may pananabik. Ating nakaraan na di ko na maibabalik, at alaala nating masakit. Kung sana noon ko pa lamang nalaman na mag-isa na lang ako na maiiwanan. Ang malayo ka sa'kin, di sana hinayaan. Salamat, patawad, paalam na. Salamat sa mga masasayang araw na nagkaroon ng ikaw at ako. Nagkaroon ng sayang totoo, yakap na mahigpit at mga halik na walang makakatubas. Kung sana lang di kita hinayaan malayo, di sana meron pa rin salit lang tayo. Tawad kung ako may naging kaya sa atin sa tuwing hanap mo aking lambing. Alam ko bang hindi ko na maaari pang mabalikan ang ating nakaraan. Lagi ko nasa puso't isipan, siguro na di tayo magkalaan para sa isa't isa. Salamat sa lahat ng halik, salamat sa mga larawan na may pananabik. Ating nakaraan na di ko na maibabalik, at alaala nating masakit. Kung sana noon ko pa lamang nalaman na mag-isa na lang ako na maiiwanan. Ang malayo ka sa'kin, di sana hinayaan. Sa lawan na may pananabik, ating nakaraan na di ko na maibabalik, at alaala nating masakit. Kung sana noon ko pa lamang nalaman na mag-isa na lang ako na maiiwanan. Ang malayo ka sa'kin, di sana hinayaan. Salamat, patawad, paalam na. Salamat sa lahat ng halik, salamat sa mga larawan na may pananabik. Ating nakaraan na di ko na maibabalik, at alaala nating masakit. Ayan, mega love shout out. Magic Sarap. Wala ka pa ng jacket. Mahirap. Mega love shout out. Drive po. Totay Vivo ng New Zealand. Thank you, Kuya Yorme. Ingat-ingat po sa pag-drive. Mega love shout out. Dre Summer TV. Kamusta na? Oy, kamusta ka na? Kamusta ka na? Aking mahal. Sakit ang puso ko, may gulat. Thank you, Dre, sa pagpunta. Mega love shout out, Gracias. Love you. Sige lang, magplansya ka lang dyan.
Uy, kamusta ka na, Trey? Ikaw'y nagparamdam. Paparam, pam, pam, paparam, pam, pam. Nagparamdam ka. Kamusta ka na? Kamusta ka na, aking mahal? Ang sakit ang puso. Pero nga palang ano. Tres. Mega love shout out, Tres Chels. Tusok. Sakit yan. Tres, sino ang may premiere? Ikaw pala, may premiere ka pala. Ang sakit ng tiyan ko. Ba't masakit? Meron ka? Kain ka chocolate. Nakakawala ba ng sakit ang puson yun? Chocolate? Ang sakit nga ng puson ko. Mega love shout out, Mel. Oo, hindi ko ngayon ko lang narinig yung Tres. Ang sakit nga ng puso ko, may gulay. Kain ka. Shower at Mel na mabangis, sabi ni Chelsea 16. Tres, beka naman. Yung mga premiere. Hoy, Trey! Ayaw mo mag-chat dyan. Ayaw mo. Amusta ka na, oy? Shout out, Iyaki. Sabi ni Magic. Sino si Magic Sarap? Masarap ka ba? Host. Walang host dito. Tres Gel, sabi ni Monday Bians. Monday ba ngayon, Tres? Ano daw? Ewan sa'yo maliit na nilalang. Wala ka naman sa premiere balak ka. Kasi naligo ko. Gulat naman ako, meron ka na premiere. Ano ang sinabi kasi? Isnab ako lagi, che. Sabi ni Monday yan. Sino nag-snap sa'yo? Dito kasi ako nag-stop kanina. Nung nagditikit Monday. Ano? Slow ang putik. Uy! By promoter tayo dito Mega love shout out! Promoter Tamsak Danawi! Si promoter ba to? Promoter channel? Di ikaw, Tres, yung mali. Sino ba? Maliit. Ang alam ko, maliit ako. Di ikaw, Tres.
Si maliit na nilalang. Sino yung maliit na nilalang? Nilalang? Sino yun? Si Mac Aldrin. Ang tangkad kaya niya. Di makarelate si Who. Si Mac Aldrin, si Magic Sarap. Masarap. Paano ka naging maliit, Trested? Ang sakit ng puson ko. Ay, Dre, si Dre, ayaw mamansin eh. Bahala ka dyan, Dre. Malag si Hus. Ang sakit ng puson ko eh. Nasa harang pa sila. Kaya ko sila pansin. Uy, Trey, ba't ayaw mo mamansin? Wala ka dyan. Nasa harang sila, kaya hindi ako magbabati. Dre! Ayaw mamansin ni Dre. Ayaw mamansin ni Dre. Ala, sakit talaga ng pusong ko. Sobrang sakit. Out, hindi ako pinapansin. Nag-mega love shoutout na ako sa email. Mega love shoutout, Sis Ligaya. And Sis Jenna. And Sis Myla Jazz. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Thank you po. Mega love shoutout sa iyo, Mel Alonso. Sis Ligaya, tulog pa more. Jenna, sabi ni Myla Jazz. Mami Life. Promoter, Tamsa Host, pwede po ba makilapag ng alin? Ang sakit talaga ng my God! Patamsak sa premiere ko, hindi magtamsak, magkakanonal sa Saan, Sis Ligaya? Promoter, ikaw ba yan? Sino to? Ang galing. Galing ko sumaya. Tamsak, dikit at galembang. Ayan, maraming salamat po. Ang galing. Basta sa ano nga yung Sis Ligaya, sabihin mo na. Sige na. Mami like, shout out po, sabi ni Mel Alonso. Ang hirap ng Mami na nga lang, Mami Jazz.
mega love shoutout, sabi ni Ate Ligaya Channel. Sino si ang galing? Mega love shoutout po, Mamo Jazz. Mega love shoutout po, Ate Ligaya, sabi ni ang galing. Sino si ang galing? Ang galing, sumaya. Basta. Saan basta? Tamsak na sis Ligaya at baka magkaano pa. Magkaanuhan pa. Sakit talaga ang aking puson. Donald daw doon kay sabi ni Flaggy D. Ate Ligaya Channel, shout out, sabi ni Mel Alonso. Daddy B, sabi ni Ate Ligaya Channel. Host, hindi ka na naman pumasok? Kakalib ka? Oo, isang buwan. Ilaw! Mega love shoutout sa'yo. Ilaw! Tamsak Dikit at Kalembang. Sino yun? Sinadyakitan ko. Sino ba siya? Malamang, hindi siya pumasok si Ismael. Sa bahay eh. Sabi ni Trespian. Ayan, nagbaba na si promoter ng kanyang bahay. Nakidikitan at may nagtuwad sa akin. Sino ba yun? Kamali yata ng pindot Akala ko si promoter, yung dati nating yung best mo, Trespians. Hindi pala. Mel Alonso, Biens, oo nga. Ang sakit. Ang sakit. Parang, what's that? Ate Happy, mega nag-shoutout, sabi ni Ilaw. Sino si Ilaw? Nagmamadali magpindot, iba na pindot. Oo nga, sis Ligaya. Iba naman yan, iba na. May baby pala dati si Bian. Sabi ko, best, hindi bebe. Abalos. Santos. How much po? May customer ako eh. Customer. Kulang yan sa milk tea yan. Ayoko na mag-milk tea. Bungol, sorry naman.
Nabubungol na. Sleep ka na. Wait nga, ako na nga nang magbababa. Say. Thank you sa 10 million in the house. Sakit talaga ng puson ko eh. Ano ba yan? May ganang shout out marupok sa gabi. Alam ko na kung sino yan. Break na kayo nung nagtitinda ng milk tea host, kaya wala kayo ng milk tea ngayon. Oo, break na kami. To? Carla Lisius. Taray. Thank you sa mga patamsak. Ang dami. Wow. Sana all. Mahal mo o mahal na? Ay, mahal ka pala. Promoter, pakiunahan ko yung nakapin. Maraming salamat po. Malaki na yung bahay ni promoter. Kaya siya nag-promote. Ang sakit ng puso. May magkakapi. Tusok!
gracias. Thank you, Tresya. Thank you sa patusok, my teddy bear sometimes chills. Sabi niya. Plancha. Plancha pampur. Ginisa mix. Tamsat, dikit at kalembang. Awi. Wow. Pag-graduate din yata ako nito ng ano. Dami banana. May magic sarap, ginisa mix. Sino ano pa? Naol. Naol. Boss, yan, sabi sa'yo, cold mo na lang yan. Mapapagod ka na naman. Sabi ni Mel Alonso. Mega love shout out, Genevieve. Tusok. Ay, thumbs up pala. Natulog na yata si Ligaya. Ligo. Ligo. Sinong maliligo? Luto. Aba, dami niyan. Stay home. Stay home lang, host. Work pa, sabi ni Kinag. Okay lang po, sis. Patamsak ako ng ibababa ko. Hashtag lang po kayo ng Teddy. Patamsak po ako sa binaba ko. Thank you, thank you. Hashtag lang po ng Teddy. Boss Bian, ang dami mong gustong gawin sa buhay mo. Paano pag nagkasakit ka dyan, walang mag-aalaga sa'yo? Sabi ni Mel Alonso. Patamsak po ako sa binaba ko. Say that I need you
Kayang-kaya si Smell, sabi ni Trespian. Kaya ayaw ko ng jowa, alang time. Mega love shout out, Edith Chong. Ayan, maraming salamat po sa patamsa. Shout out host. Patamsak po ako sa binaba ko, hashtag lang po ng tech. Baka lang naman. Baka lang naman. Promoter, pakiunahan po yung nakapin. Maraming salamat po. Mega love shout out. Merchants Vlog 12. Pa-shoutout po. Ayan. Mega love shoutout sa'yo. Kagalang naman ni host. Patamsak po ako sa binaba ko. Thank you. Salamat po, Merchants Vlog. You're welcome po. Patamsak po ako sa binaba ko. Thank you. Naman tong ano ko. Promoter, dikit kalembang all po, sabi ni Trespians. Ayan po, nadikitan na po kayo, Sir Promoter. Patamsak po ako sa binaba ko, hashtag lang po ng tech. Pumupunta eh. Wala pumupunta kahit isa. Baka naman. Loading. Subukan ko ngayon. Ano ba yan? Okay.
Post yan ko. Huwag ka na munang magdikit. Mag-focus ka sa ginagawa mo para matapos ka na kaagad. Sabi ni Amel Alonso. Patamsak naman ako sa binaba ko, baka lang. Merchas vlog, tapos na po. Ang alin? Patamsak po ako sa binaba ako. Abalos, bakit? Patamsak mo na ako nang sabihin, binaba ako, Merjas Vlog World. Pag-hashtag ka lang po ng Teddy. At yung binaba ni Naikot, unahan mo yan. Magbakas ka lang dyan. Pabalikan ka nila. Tita Mel TV Dan po, sabi ni Merjas Vlog. Merjas Vlog, Dan sa'yo, baka naman. Mega lang shout out, sis Jennifer Vlog. Thank you sis ha, sa pagpunta ng premiere ko kanina. And sa mga patutok mo dyan. Baka naman, yung binaba ko, pakipuntahan. Yan, si 18 Dan. Ayan. Basta mag-iwan ka lang ng bakas doon, Merjas Vlog. Unahan mo din yung binaba ko. Kung gusto mo ng maraming banana. Ikaw at ako naman dyan, pakanta. Mega love shout out sis Mel, sabi ni Jennifer Vlog. Sis, baka naman patusok. Yung binababa ko. Hashtag lang Teddy. May just vlog, ako na magbabalik sa'yo para kay Bians. Sabi ni Mel Alonso. Chelsea 16 Dan. Ayan. Sige, sige. Main mo ba yan? Main mo yan, Mechas? Mechas. Baba ka doon ng bahay mo, Mechas. Hala, baby ka pa? Paangat program ka? Nagpapangat program ka, be?
Wala ka pang like 23. Totoo? Totoo mong to? Tusok, tikit, dalawa. Ayan, basta nag-ano ka lang, sis. Nag-hashtag ka lang. May just, punta ka rin dito pag gusto mo ng maraming banana. Yung binaba ko, palaging binabawasan ni Lolo. Ayan, mag-ano ka dito, magpunta ka rin doon sa binaba ko, patamsak at lang, hashtag Teddy ka lang. Baby ka pa, 23. Bigyan kita, ha? Bigyan naman natin si Mer. Baby pa yung bahay. Nagpapaangat program. Okay, sis. Wait, bigyan kita para maging 25. Huh? Dalawa lang ibibigay mo. Aba, Mel, ibigay mo na lahat yan. Salamat po. Ayan. Yung binaba ko, Beha, bigyan din kita. Kung main mo yan, ano ka na lang, type ka lang ng Teddy dyan. Teddy. Type ka ng Teddy, be. Bibigyan ko lahat ng host Abalos, pinapatawa lang kita. Well. Teddy, be, Teddy. Type ka lang ng Teddy. Ibababa ka ng Nightbot. Yun na lang ang ilaano ko. Para hindi yung video mo ang mapuntahan namin. Type ka ng Teddy. Ayan, Tiron Channel. Done. Ayan, sige, babaan ka lang. Type ka lang ng Teddy. Hindi TV. Teddy po, Teddy. Parang teddy bear. TV naman binilagay mo eh. Ayan. O, diba? Binaba ka niya. TV bear. TV bear. Wow. Ikaw to, Mer. Ang ganda mo. Totoo, bago lang talaga to. Nagpapaangat program ka. Akala ko TV, sinabi mo host, sabi ko Teddy. Ayun yung pangalan ko, Teddy. Sa TV tuloy ako.
Oo, host. Wala naman nakikinig. Tinatamad ako. Ay, mangisda ka lang muna. Mangisda ka na muna bago ka magpangat program. Pataas ka muna ng ano mo, ng subscriber mo. And para marami ka maging friends. And ano ka lang, upload ka ng mga video. May ganang shout out, Ate Liga channel. Stay home. Palagi namang binabawasan ni Lolo. Ganyan talaga si Lolo. Kinakain niya. Basta pag nakikipagdikitan ka sa isang LS po, doon ka lang muna mag-stay para hindi maglagas yung iyong banana. Type ka ng Teddy, be. Teddy. Type ka ng Teddy lang para ibaba ni Nightboot yung ano mo, yung bahay mo. Ikaw pala, malabo host. Anong malabo? May ganap shout out, sabi ni Edith Kong. Anong malabo? Malabo ang mata ko. Merchant, dami mong reklamo. Hayaan mo lang, sabi ni Mel. Mer, baba ka lang ba? Ano mo? Ang tawag dito, mag-type ka lang ng Teddy. Sige na. Sir Promoter, pakiunahan po yung nakapin. Hindi po kayo madidikitan yan kung baba lang po kayo ng baba. Sir Promoter. Nag-type naman si Edith Chong ng TV. Mag-type ka lang ng mag-type ng TV para magka-TV ka. Sira ulo talaga. Oo, type ka lang ng type ng TV. Nakikinig ako, dami kong tawa. Ginawa pa naman akong TV. Bien, ayos ba? Ayan ma, pag natapos ka namin kung tikitan, huwag ka munang aalis sa LS kasi talagang manalagasan ka ni Lolo. Stay ka lang dyan hanggang matapos host. Mutit, sabi ko sometimes. Teddy pala. Mel, salamat Ayan marami nagbibigay sa'yo dito, Mayor. Asan na yun? Ba't nawala? Diyan ka lang ha, gawin kitang 50. O yan. Gawin ka niyang 50. Sa susunod na type ka, cable, para may TV ka. May TV ka na.
May cable ka pa. TV Plus sa akin. Nasaan na yun? Ano? Sabi, talagang malalagasan yun eh. Asan na siya? Nawala, baka bumili ng TV. Nawala na. Wala siya. Talagang mag-aanuan siya, malalagasan talaga siya. Tapos, type again, PLDT fiber. Nawala na si si Mayor. Eto, 32. Inaasar nyo kasi kaya umalis eh. I'm here, host. Diyan ka lang kasi mag-teddy ka lang. Teddy ka lang ng teddy para ibaba ka ni Nightbot. Kasi dinidikitan ka namin. Ayan, huwag ka nga alis ha. Huwag ka nga alis. Stay put ka lang dyan. Pag yan nawala, nawala yung banana mo, balak. Pero pag nalagasan ka, punta ka kay kay Totoy Bibo Nation. Ay, Totoy Bibo, New Zealand pala. Type ka lang ng type dyan ng Teddy. Steady ka lang daw dyan, sabi ni Edith Chong. Huwag ka nga alis, Martes. Kulit mo tapos magre-reklamo ka. Okay, host. Steady ka lang, dali. La, ay ka lang shout out sa aking minamahal na kapatid, Abalos. Type ka ng teddy bear. Teddy bear. Always yun. Teddy lang, nilagyan mo ng bear. Sinajoke lang, ikaw talaga, oy. Dito ka lang, Mer, hanggang matapos si host. Pag natapos na si host, replay mo para sure wala kang lapos. Ulo ka talaga. Kain tayo. Kuya Johnny. Kuya Johnny lang. Ay, na-remove. Kain ka lang dyan, Tres. Chill. Damihan mo. Damihan. Oh. Kuya Johnny.
Kuya Johnny lang niyaya. Binati ko si Kuya Johnny Malag. Just muna. Snab ako ni Maligno, che. Sinong Maligno? Type ka daw ng TV, che. Uy, sabi ni Edith Chum. Nabagsakan tuloy ako ng TV eh. Maaalala kita lagi, Merja. Yoko nga. Ayun naman interesting. Boss, yes, 9 na lang. O, 9 na lang. Bahala na kayo. Tapos na ako eh. Yoko ng TVPX official din. Lagyan ko na kaya ng Teddy TV, Abalos. O kaya palitan ko na lang TV Abalos. Sige, ako. Ikaw na lang. Kulang na lang ng 9. Makakabili na siya ng TV ng may cable. Wait lang. Ilan na siya? 41 na siya, oh. Try mo, Tris. Ang pakat naman, Tris. Pagkabanggit pangalan, TV Abalos. Ang tsaka. Okay na yun ang Teddy. O, di ba dumadami din yung thumbs up ko? Try mo lang para magka-TV ka. Huwag naman, uy. Hirap magkaroon ng TV, uy. Mas maganda, Teddy. Tara, manood tayo sa Teddy. Hindi ako nakakapag-thumbs up kayo. Loko to. Hindi pa matinamsak. May TV na, may hepa pa. Saan ka pa? TV hepa. Wait lang ha, wait lang. Saka talaga ng pusong ko. Magkakapiyak. Wow, so bad. What's up? Tebi Tabis.
I'm from India. Ayoko sa'yo. Diyan lang kayo. Ako ay magkakape. Ayan, graduate na. Ayan, graduate ka na, Mer. Huwag kang lalabas, ha. Paluin kita sa puwet. Congrats! Ayun, magiging 52 din yung thumbs up ko. Mer, nandiyan ka pa? Type ka pa ng Teddy. Teddy. Huwag ka muna magbalik, Mer, dyan. Chas pala. Ano ba ang pangalan mo, Chas? Huwag ka muna magbalik kasi malalagasan ka ni Lolo talaga. Dinidikitan ka pa, 53. Thumbs up. Ngayon lang nag-thumbs up si Milo.
Patrick, best shop. Hello, co-host. Hello, hello din. Patrick, kaibigan kita ng jacket. Sabi, huwag kang aalis hanggang matapos si Ho. Seryoso yun, Merjas. Gawin ko lang 55. Ayan o, gawin ka daw ng 55. Nandiyan ka pa ba, Mer? Nandiyan ka pa? May ka lang shout out, Edith Chong. Ako ga ngayon, maginaw. Tagalupa. Sir Promoter, pakiunahan mo yung nakapin. Baba po kayo ng baba ng bahay. Hindi naman po kayo nagbabalik. Okay lang si Smell, health lang ako. Oo nga, okay lang yan. Hayaan mo siya. Umalis na. Basta, pag nalagasan siya, balas. Ay, may jacket na pala. Kala ko ala pa. Hala, kanina ka pa may jacket eh, Edson. Okay na, back to work na ako. Ayan, thank you, Tres. Love you. Thank you, boss. Yan, apakabait talaga, sabi ni Mel. Nawala na si Mer. Umalis na siya nang iwan, parang ex lang nang iwan. Back to work. Muna na rin ako. Ayan, sige, Mel. Ay, andyan pa pala si Mer, oh. Akala ko nawala ka. Ilang taon na rin pala. Taon, inahanap pag nawawala.
Bakit siya baliwala? Wala ka na. Hubod na naman yan. Si Tres. Ka pa rin. Iwasan ko man tanawin. Ano bang dapat na gawin? Hindi mabaling ang tingin. Ang dami na ganon pa rin. Mga bitbit kong alaala. Nagpuputol-putol dito sa isa. Ay. Ano yung kanta-patak? Ay. Kanina. Nanginginig, sabi ni Tuesday. Yan. Nanginginig pa daw. Yan pa na. Paalam na. Ako'y aba, tinuwaran ako siguro ni ano. Tumuwad ang dalawa na, at tumuwad, dalawa na yung tuwad ko. Tinuwaran yata ako ni promoter, nagalit sa akin. Laki-laki na ng bahay niya eh. Mali naman yung ano niya. Pakinggan natin to. Tuwarin din natin si promoter boss. Vance. Uy, baka mamaya nandyan siya. Said, don't worry, don't worry, don't worry, baby. But now you make me sad, 'cause nobody can take me to sleep. Now I'm here with no one else, and every day, and every night, it doesn't matter where I go, because inside my head is full of your pretty face and beautiful voice. Ooh, Thank you. Thank you, Kuya Yorme. Palipat pa po. Don't worry about her. Don't worry about her. Ooh, don't worry about her. Don't worry about her. But I can't leave you, girl. I can't leave you. Because inside my head is full of your pretty face and beautiful voice. Ooh, could you be the one only girl? Dispel, hayaan na lang natin. Huwag masyadong mainit. Paano kasi, baba siya ng baba. Tapos, hindi naman siya nag-uuna. Mega love shout out
Yormel. Totay Bibo ng New Zealand, sabi ni Edith Chong. Kuya, sabi ni Trespian. Nakakakasar nga eh. Great breakfast with Arla cheesy spread. Nagtutuwad pag hindi pagbigyan. Gusto nila, tuwad agad. Kasi nga bakla. Bakla yun mga nagtutuwad. Mega nag-shout out, kuya, Yorme. Sabi ni Mel Alonso. Ganyan talaga kapag hindi mo pinagbigyan ng isang tao. Hayaan na. Ha. Sila na magdadala niyan, oo nga. Hayaan mo sila na magtuwad. Ayan tuloy, nandyan siya. Padikit guys, dikitan niyo daw si promoter. Dinikitan po kita promote Sir Promoter. Pakidikitan din po yung nakapin. Sir Promoter. Ano yun, Cubs? Dan po. Yan yun na yun. Doon na lang tayo, EB. Balikan mo kami, promoters. Give and take tayo, sabi ni Mel Alonso. Muntahan niyo daw siya. Malaki na yung bahay niya, di ba? 6.49. Tabis! May bagong tawag. Teka lang, shout out sis Jenna. Thank you sa pa-stay home mo dyan. Ayan, patuldok na ngayon si Lesbian. Ay, kanya pala. Artes. Mega love shoutout po. Hermie Artes Official. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Sawarat. Puntong Hermie Artes. Sabi ni sometimes chill. Sis Jenna, awi. Sabi ni sometimes chill. Sometimes. Nakakabulog. Kuya Harry, sabi ni Trespians, work muna. Work mode na ako, Tres. Wag mo na akong binabanggit. Uy. Trespians. Host TV Abalos. Host Teddy Abalos, hindi host TV. Ayan, thank you sa palipad mo, Mel. Trespians! Mega love shoutout po, Idol Dosky TV. Ayan, may TV yun. May TV yun sa kanya.
Yan! Sabi ni Mel Alonso. Di ba nagdot-dot pa rin siya? Tapos kay TV Kuya, sabi ni, ni Tres Fians. Kuya Dusky, Tevi, Awi, sabi ni sometimes chill. Bala kayo dyan. Tres Fians. Mga Tres and Mel, nanginginig lang me. Sobra bang lamig dyan? Mega love shout out John Eslaga. Tres, sabi ni Tres Chef. Thumbs up, co-host. Ayan. Maraming salamat po, Jan. Jan ka lang. Taya ko ngayon, sabi ni Tres. Sintabi po sa mga kumakain dyan. Tatay po si Tres Chels. Pasintabi lang po. Baka Almoranas ka Tres Chels. Tayo. Para kayo palatai. Oy, Mel, ang kulit mo, sabi ni Tresya. Guys, tayo. Pati yung pagtayo nagpapasama. Sabi ko sa mga kumakain dyan. Diyan ka lang, ha? May momo. Sabi niya, please join my videos premiere. Lots of love from India. That siblings gang. Kuya Johnny, arat na! Sabi ni Tres Chels. Chels, lagi din ang tiyempo. Tuwing kumakain ako, tumatay ka. Ayan, tumatay. Ngayon kumakain daw si Nawala na naman akong kumain. Ano daw? Imbis na wala ka ng ganang kumain. Mel, nababangis, ito ang time ng pagtae ko eh. Huwag mo kasi pag ganitong oras, alam na. Bulol, Mel, nababangis. Yan, si Dan, sabi ni Jan, diyan ka lang. Pakiunahan mo na yung nakapin, Jan. 3 po yan. Mega love shout out, Totoy Vivo Nation, sabi ni Jenny Vivi. Bibi. Oh, Charles, malay ko ba? Salamat po. Pakiunahan mo na yung nakapit at pupuntahan ka namin. At diyan ka lang. PM mo kasi, Mel. Nababangis. As mo, tatay ka na ba kasi kakain ako ganun?
Taray, may ganun. Yes! Tumahi ka na rin para sabay na kayo, sabay na kayo ni Chel. Sabay na kayo ni Chel. Bahala kayo dyan, magsitahe kayo. Basta ako magkakape. Favorite ni Tres Chels, Hello Kitty. Hello Kitty, hello! Sama ka na, host! Tres naman kayo, Nauna na ako, Kanina pa ako tumae. Nakatayo na ako kanina, Mel. Kasi kung siguro tres, magkasabay lang tayo. Chels, ang sabi mo, mag-vitamins lang ako, hindi kumain. Harap na, Kuya Johnny, sabi ni Tres Chels. Diyan, bahay mo, baba mo, wag link. Gawin kitang 110 a week. Pero dyan ang lamponsok po. Dyan, ayan, maraming salamat. Hey, Mel, ano ba yan? Kakain ka muna bago vitamins, malab. Oo nga naman. Hamid na hamot si Tresbian. San pagdidikit maya-maya tatain yan? Arat saan? Arat kumain. Bahala ka dyan, sabi ni Edith Nung. Diyos, dinawin mo kasi ano ba yan? Ayan na, nagbabay ng si Jan. Jan, main mo ba yan? Main mo yan, gamit mo? Pag main yan, mag-type ka lang ng Teddy. Para si Nightbot na ang magbababa sa'yo. Para hindi ka na maghihirapan na ibaba yung bahay mo. Alam na tayo guys, tayo muna tayo. Diyan, ganyan pababa ng wag link tol. Pagbababa, wag link tol. Tol? Diyan! Ulit naman ni Johnny. Diyan! Diyan! Stop ka mo namang baba ng bahay. Kung main mo yan gamit mo, mag-type ka lang po ng Teddy. Wag po yung video ang ibaba mo para tuloy-tuloy po yung pagdidikit po sa inyo. Dikit kalembang po yun. Diyan, pepektusan kita, wag pulling. Bahay mismo, tulad ng baba ko sa bahay mo. Diyan, kung may nanggamit mo, mag-type ka lang ng Teddy, ibababa ka ni Nightbot. Para tuloy-tuloy ang pagdidikit sa'yo. Huwag yung yung may video. Kasi pag video, sila mahirapan.
Poop na lang para hindi naman masyadong malupit na word mo, sabi ni Mel Alonso Treskel. Sorry po, baguhan ko. Okay lang yan. Kung main mo yan, mag-type ka ng Teddy. Tapos, ibababa ka ni Nightbot. Tulad ng ganito. Oh. Ganyan. Yung pag binaba, mag-type lang ng Teddy. Char lang, tol. Sabi ni Christian. Bakit tol? Tol pa pangalan niya? Asan ka na dyan? Sabi ko dyan ka lang eh. Dyan. Asan ba? Paano ako makakapag-tikit? Kailangan naman tawagin ko yan. Sorry naman, Tre. Alay ko, tawagan yung pala yan. Nasaan na siya? Wala na, si Jan. Ayun na, 110 na siya. Yan, spektusan mo na nga yan. Kulit eh. Wala kayo dyan. Para backward. Jan. Type ka ng Teddy. Salamat po. Didikitan pa kita. Kulit naman eh. Sakit sa tenga. Try ko nga muna. Okay lang yan dyan. Okay lang. Ayan, sakit sa tenga. Hello. May sa atin. Nawala si Kuya Johnny. Tumae siguro yun. Baka ka, sinabayan ka. Maraming salamat mo. Maraming salamat yan, sabi ni Jan. Ayan. Mega love shout out! Gutierrez Farhana, ayan, Nawi. Tamsak host lalabs, mega love shout out po sa lahat. Ayan, thank you, Ate Farhana. Ayan, nagpalit ako ng headset at sakit na sa ano. Mega love shout out, Kuya Dosky. Thank you po. No ba yan? Mukhang bibig tae. Ano yun?
Ano ba yan? Bukang bibig tae. Welcome home, sabi ni Ate Farhana. I love you po. This is the Yes for Year Big Squad. Thank you po sa heart, Ate Farhana. Patamsak po ako ng nakapin. Totoy Vivo Dance po. Ayan. Tamsakan nyo yung dyan. Yung nakapin lahat, 3 yan. Mag-iwang ka lang ng bakas doon. At gusto mong sumali sa Grand LS, punta ka sa sa June 13. Lapit na po yan. Simpleng tao. Basta DJ Boom, the best. The best na mapasahod ka ba? Dance na kapin. Ayan, maraming salamat po, Ate Farhana. Maraming salamat po. Diyan, punta ka sa Grand LS ng TVN. May pa-price kami, worth 10K. Saan ka pa? Si Mel, bahala na doon. Ayan, sana punta kayo sa Grand LS ng TVN. Sa June 13 na po yan. May pa-price po ng 10,000 pesos. And 3,000 views. Ayun, di ba? Oh, wait. At ako ay makikigulo. Ano ba yan? Nawala na ng signal.
Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power because together we are stronger. Just be yan, dikit po. Yan. Thank you, Jan. This is the Yes for Year Mix Club. Abad ticket. Boss man. You are invited to come to our ground LS on June 13 and 1 p.m. Ayan, Mel Alonso, saan po? Sa tot, ayan, nakapin po siya. Punta ka. Maraming pa-price. Punta ka sa Grand LS ng Totoy P. Bonicio. Okay po, ayan. Sige. Dikitan mo yung mga pinababa ni Nightbot. Iwan ka lang ng bakas. Yan, Araneta Coliseum. Yan, 111 ka na, sabi ni Tresel. Mel Alonso, sabi ni Jenna. Natawa ko sa Araneta Coliseum. Ako din eh. Kapag dun sa Araneta Coliseum, bahala na po si Mel ang magpapa-Grand LS siya. Doon po gaganapin sa Araneta. Abangan po niyo yun. Malayo po ako. Nasa Japan ako eh. Wow, sana all nasa Japan. Sana all nasa Japan. Sana makapunta ako ng Japan. Nilipad po ako sa Japan. Jenna, saan pa? Hindi pa sa Araneta Coliseum, sabi ni Mel Alonso. Ikita kita dyan. Salamat, host. Maganda. Ang ganda. Nambola pa si Jan eh. Baba ka nga dyan. Low host. Oh, saan ka nang galing? Bakit nawala ka? Sabi ko nga sa'yo eh. Reply na lang ito mo.
Gumising na kasi ako co-host. Ayan, saan ka pala ngayon? Mer? Kaya pala, nawala ka bigla. Okay lang yan, Mer. DJ Remix. Kung nag-work ka pala. Ano inang galabaw nga daw lisusang kakao. Diyan! Kahit saan panig ka pa ng mundo, basta click mo lang yung link, sure, makakarating ka sa Araneta Coliseum, sabi ni Mel. Diyan! Tres Jans, Dan po. Ayan yung si Tres Jans ang nagbigay sa'yo kanina. Type kasi na Teddy. Diyan. Diyan ka lang. Pinapit mapunggan ining talangsang barat yakot. Sa adlaw-adlaw na lang lain ang puligon. Sasadpok. Ayan ako napuntahan ni Ben Pac. Ben Alonso, thank you po. Ayan, sabi ni Jan. You're welcome, Jan. Dahito at latawang ka ang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisusang kakao. Hinday bita, lantawang ka ang imo kita. Ano inang gaputi, nga tao lang Dancing by the beat. At tao lang. Remix. Mindanao, make it slow. Matisan nagkasaligan sa kanan. Wala isyo kundi pangrutkot lamang. Permi mo lang nakita nagatuwad sa ikadalan. Sa tindahan, sige, patay luhod lapang. Dahito at latawang taan imo sama. Jan, pero bago ka makarating sa Araneta Coliseum, tikitan mo muna ako para mapasok ka. Ano inang gaputi, nga tao lang puti. Our chocolatiest for your happiest birthday. Bye muna, host. Sige lang. Myra helps boost our immunity as it helps keep our skin healthy. May pala. Stop.
ba yan? Bakit ka natulogin? Ano, ne? Tumahimik ang mundo. Sabi mo. Ang gating galing sumayak. Tarik. Sabi mo wala na. Sabi mo Thank you sa inyong lahat. Wow, naka 2 hours na.
mata, hindi pa rin ang mapansin naman. Sa aking mata ay mapansin. Siguro makaka-copyright to. Nadarama. Ay mapansin na ang at aking mata ay mapansin na Ayan, saan ka pala ngayon, Merchan? Sa ibang bansa ka pa? Bakit ka nag- Pinadarama?
Mega nag-shout out. Mr. Uzmo. Oh my God, huwag kang tumawag. Thumbs up na. Thank you, Mr. Uzmo. Salamat sa patamsa. Mr. Sumo. Sterling. Andiyan ka pa? Os, kamusta ka dyan? Okay lang ako. Akala ko sino. Sterling, bakit hindi pa siya dumadating? Next year ba'y darating, Mr. Lay? Okay lang ako, meron. Just always, every day, and okay. Naka-quarantine pa sila, ano ka ba? Naka-quarantine din? Kaya pala hindi pala pumupunta sa akin si Ben Fox naka-live. Naka-live siya today. Wala pa rin siyang Kita maririnig. Yakult everyday. Oo, Yakult everyday. Okay. Naka-edit si Ben Fox. Kaya pala busy siya. Siyempre, yung mga gamit to, hindi pa nila mabuksan high-tech. High-tech. Pinacharot na kita, Sterling. Sterling, bakit yung premiere mo? Alas 12. Tulog na ako nun eh. Mamaya po, ay 12 a.m. pa yun? 12, nakali ba yun dito, Mr. Lay? Mamaya pupunta na yun si Ben Pac pag nakita na naka-live ka. Iiwan mo ng LS niyo. Alam siya, doon talaga si Mr. Lay. Hala ka dyan. Hala ka dyan. Iyan ang gagawin ko. 8 p.m. dito. Uy. 12 a.m. umaga dito. Ay tanghali dito. Mr. Lay. Sutuin ko kasi Bentak, sabihin ko naka-online ka. Naka-live siya. Wala pa kayo sa kanyang yung palipad. Wala pa siyang mga super chatter. Kawawa naman.
1 a.m. dito sa Pinas. Tulog na ako niyan, Mr. Lane. Ano, alas 6 dyan. Siguro mga 8, di ba dyan? 12. Alas 6 mo na, umaga dyan. Premiere mo na para dito, 1, 12. O, mga 11. Host, may chat ako sa'yo. Paano ako mata-chat? Paano mo ako mata-chat? Punta ako kay Benpax, magpalipat ako. Wala nga palipat doon, Mr. Lay. Dito ka magpalipat. Wala pa siyang super chatter. Bakit LS ako ng 6 a.m. dito, di ba? Isabay mo na sa LS mo. Bakit puntahan ko sana si Benpax, papalipad ako, wala pa palang billboard. Wala pa siya, tsaka yung super chatter. Bakit? Hindi ba kita mat-chat? Oo, hindi mo ako mat-chat. Hindi mo talaga ako mat-chat. Ayan dumating si Mega Love shoutout! Numero 1. Bakit pag nag-LS ako, dumadating ka numero? Thousand test! Bakit? Malay ko. Naku, lagas na naman ako nito. Mamaya, palipat-lipat ng LS. Huwag kayong lumipat. Diyan ka lang, Mr. Lay. Wala ka dyan, Mr. Lay. Di ka busy numero 1? Wala ba? May notif abnormal? Abnormal naman. Host, ayusin mo messenger mo. Bahala ka dyan. Sabi ni Dress Bians. Lang yan, nagulat ako. Yaning, sabi niya, numero 1 studio. Baba mo bahay ko, Wilma, uy. Pag yan ang pinanggit ng pangalan ko, bala ka niya, Mr. Lay. Si Mr. Lay, kanikita mo na lahat nandito, Mr. Lay. Busit ka, ayusin mo nga tawag mo sa akin, aba, ipapatumba kita, sabi ni Tresbia. Yaning. Alright, Yaning. Sumawil ka talaga. Kaya kainis talaga to si Mr. Lay. Alam mo,
Sabi ko sa kanya, isikreto niya eh. Ayusin mo na, host. Dali. Nalaglag ako, men. Yan eh. Sabi niya. Parang ilma lang yan. Seryoso mo naman eh, kainis. Binubulgar mo yung tunay kong pangalan. Okay lang, at least, may kapangalan akong artista. Yan pa na si Kelly. Numero una. Ano una? Kanta ka bilis. Nandiyan na yung aking singer dumating. Christians, nandito si Numero. Nandito yung kapatid mo na Subas. Oo, Wilma Dasen. O, diba? Dahil, Meling, pag may palipad, nagpalipad na siya Numero, nauna na. Wilma, Abalos, pakiayos ang messenger. Makulit ka, Mel. Sinukulit mo. Si Mr. Lee. Kainis ka, Mr. Lee. Dami alam ni Mr. Sumo. Kahit naalam niya yung pangalan ko eh. Kainis si Mr. Lee. Mr. Lee talaga. Alam mo yon, tinatago ko yung pangalan ko. Kanang maingay. Makikilala nila ako. Isa pa to si Mel eh. Bakit naman? Ayoko. Ayoko lang. Numero uno, ako pa ba? Nauna na palipad. Ala ka kasi darating ka kaya, ano daw? Bahala ka dyan, Mel. Ha. Wilma pala pangalan niyan. Pateri-teri ka pa. Musik ka. Dami kong tawa, uno. Sabi ni Tris. Ano ba yan? Marami na... Tago mo sa cabinet, Tres. Nalaman na nila yung pangalan ko. Kainis. Dahil kay Mr. Lay. Mr. Lay, nandiyan ka pa? Asan si Bineng? Paano? Maingay ka dyan. Hindi ako maingay eh. Behave nga lang ako. Daddy, yung birth certificate mo, itago mo. Wala nang birth certificate, tinapo ko na. Kasi wala yung wenta.
Ayan na. Kaya no, kay Tres, biyanin. Sa'yo, Tres. Biyanin daw. Ano problema kapatid kong palasubas? Nahanap ka niya noon, no? Namimiss ka. Si Uno talaga, no? Bakit hindi mo punta sa'yo pag, di ba kagabi na KLS ka? Wala, namiss lang kita. Ayun o, wala, namiss na kita, abnormal. Okay na sana yung namiss eh, kay abnormal pa. Numero 1, studio A. Hala, hala ka. Si Wilma Siga, yan na si Tita. Mr. Lay. Mr. Lay. Beling Alonso. Na-miss di mo nga minaalala. Mukha mo, sabi ni Tristan. Serso mo. Mga pangalan mo, mga ina. Udet. Alam ko. Wait, may customer ako. I wait. Binubuhay ka ni Mr. Lay. Bugbugin na. Wawa si Mr. Lay. Ako di niya alam ang name ko. Kaya nga. Hindi niya alam yung ni Tres Gels. Oo nga, hindi niya nga alam. Mas gusto ko Chinita. Pero, Mr. Lay, alam mo ba yung tunay na pangalan niya, no? Ni Tres Gels. Oh my God! 2, 3 ba yan? Opo. May customer ako, wait lang. Shucks! Bayan, ang gabi yan ang itsura.
Wait. Oh, yeah, lalabas. May customer ako. Sana. Panlalaki po. Ano po yan? Ngayon ng gabi na. Pag-ibig ko sa'yo, hindi bago. At least malayo ako malapit sa katotohanan. Yung sa akin wala sa katotohanan eh. Tatangin ka! Sinumiro uno. Sige, akit ka kasi may customer ang kausap. Ayan tuloy. Bakit niya si Roberto? Roberto yung niya, yung name niya. Malalaman ko din yan pag pinadala ko ng bag. Patay ka, Tess. Lay, Mr. Lay. Hindi ka tumama, Bianeng. Akit na. May customer lang ako. Hello. Roberto Blake. Ayan, mega love shout out. Number 1. Mama yung Roberto ni Roberto ba? Pangalan mo? Tunay mong pangalan? Hindi. Roberto, bantat mo naman. Ang bantat na mo! Ay, hindi Roberto yan. Chilling. Chile. Malapit na sa aning eh. Roberta. Mega love, shoutout Mr. Usumo. I miss you, Mr. Usumo. Ay. Mamata? Nga. Una, mega love. Wow, sana all. Ang ganda yung Roberta. Hindi tinama. Una. Ayan si Miling. Hindi pa si Miling pa, oy. Miling! Sira yung messenger ko, Mel. Ngayon, kapatid mo, hindi mo alam ang name. Ayan, nanguhula lang yan eh. Akala ko magkaka-customer na ako eh. Ay, sana all my customer. Ay, ito pala. Assemble na po ba? Ay, nako, mega love shoutout sa'yo. Bakit may sometimes chilis naman? Sometimes chilis, sometimes not. Ay, okay. Happy order. Well, ma, mega love shoutout sa iyo. Sige, ma. Ay. Wait lang, busy ako. Wait, meron akong kinakausap. Suplada. Kaka-customer ako. Ayusin mo. Joberto. Hindi. Pero ipipick up ko na. Sure, Mali why ka not? naman. Mali ka na naman.
Ayan, sabi niya ni Bianing Tres Chiles, pag English, Robert, pag Tagalog, Roberta. Pisti. Madali lang po sa SM. Ayun, pinapaganda. Maganda naman talaga yan, Chiles. Chakra. Ew. Parang hindi busy si Mr. Sumo. Baka nasa bahay na yan. Magsayang mga muna ako. Bahala kayo dyan. Sabi. Naku, wag balasubas na kapatid, pinapaganda mo pa. Smiyo. Di pa ba kumakain yan si Bianing? Di ka ba kumakain, Bianing? Ano mo ngayon? Out mo ngayon? Break mo? Break ko. O break? Break time? Break time. Parehas pala kayo, Mr. Sumo. Break time din, Mr. Sumo. Naka-break time silang dalawa. Sayang mo na ako, che. Sasayang mo na daw sila. Pag masipag, no? Laging may break. Pagod na eh. Ayon sala eh. Roberto talaga. Hindi yung Robert. Pag Tagalog, Robert. Roberto pala. Baliktad. Pag English, Robert. Chilis naman na old Sala. Ano daw? Ano ka magkaka-break? Hindi ka naman nagtatrabaho. Oo naman, ma. Loading. Kantahan mo sila. Para makapirate ulit ako. Padahalan mo na ako. Mamamayat na ako eh. Uy, Roberto. Nakapirate mo ba? Loading daw, hindi. Joke lang. Hindi ako nakapirate. Nakapirate yung unang-unang, ewan ko. Saan ko ba nakuha yun? Pero yung mga kata mo hindi. Okay po. Siyempre, hindi tayo marunong kumanta kaya hindi tayo nakaka-copyright. Baka ba? Kanta ka na dyan, sabi niya. Kung pagpapalipad ka, Chilis. Chels, kung magpapalipad ka, kakanta ako. Ba't parang may nag-iiko? Sa akin ba yun? Hello? Madam Chiles. Padala ka, papalipad ako. Utot mo. Uy, mega love shoutout sa'yo, Jordan King, ayun. Tamsak Dan, thank you sa'yo patamsak, bro. Ano, Wilma?
Ang lagay. Mega love shout out, Jordan King. Tamsak Dan. Ayan, maraming salamat. May kausap lang ako. Sige na, kakanta ko muna si Mr. Usumo. Ay, si ano? Natama sila. Si Ako yung may Mr. Usumo, si customer Mr. eh. Usumo. Customer. Yan, pagbutihin mo ha. Nang marami tayong pangkain. Nag-uugong. Nag-uugong yung ano. Yung aking headset. Sa akin ata yung nag-uugong. Wala na. Tawa ng tawa si Mr. Sumuped. So yata mag-asawa. Alright. Ba't ang pangit ngayon ng ano? Saglit lang ah. Bakit ba? Ew! Asawa ka dyan. Ayaw mo ng asawa? Asawa ng lalaki. Mr. Sumo, maka-iyo? Narinig ko na naman yung iyo mo, Mr. Sumo. Nagpalipad sa IAD 100. Ano? Nagpalipad na si Tres! Kaya kumanta ka na! Ay, sas! Ay, palipad mo na naman yan. Drawing na naman lagi. Ganda ni Ate Annalyn, no? Ang ganda ni Ate Annalyn. Ay. Wow, parang ano ah. Parang Koreana ah. Oh, diba? Ganda ni Ate Annalyn. Ayan, para kay Mr. O sumunod na sa palipad na drawing. Lang! Ay, gano'n na. Hindi, kakakanta kasi tayo tapos wala man lang pang kape. Lugi tayo. Ay, kakakape ko nga lang eh. LS daw siya. LS bukas. LS ako bukas, Gilberto. Akit ka ha. Ayan, sabi niya. Pabe, ano ba, Gilberto? More. Umakyat, Gilberto bukas. Akit ka daw sa kanya bukas. Ha? It Ay, may depends. nagmamadali ka ba? Mamaya nga eh. Depende. Pwedeng hindi, pwede. More daw, more. Ay, Mr. Osumo. Ito yung nire-request pala ni ano. Sino ba yun? Si Ben
Mega love shout out, Sis Jerome. J-Room. Ayun, J-Room. Mega love shoutout sa'yo, J-Room. Hello. Hi, hello. Nahilo na si ano. Yan ang kamunay daw. Kamonay. Kamunay. Ayan, Chabi. Hindi ka pa rin ba magpapakita? Sina? Ikaw. Eh, alangan ako, nakakayan. Yo. Bakit? Sira pa rin yung camera. Sira yung camera ko nga. Wala naman kasi mag-donate ng camera dyan. Kamonay, mega love shout out. Katapos ko lang maglaba. Ayan. Tapos lang daw niya maglaba. Ayun. Ay, wala naman kasi magbigay ng ano dyan, ng camera. Berto, yung kanta ko. Sabi ni Tristan. Sira yung mukha niyang Tristan. Kaya ayaw magpakita. Wait lang ha. Naghang akin ang cellphone isa. Kere. Ako'y babalik. Si Madam J-Room. J-Room. Ano nangyari dyan? Ayaw magbaba. Out. Anong kanta mo, Jels? Ayan. Nalaglag. Hindi naghang kasi. Hang, parang ako. Ito maglalapit kay Chilis. Nakakahawa yan. Yun din gusto ko sabihin ka Monay, sabi ni Sis Jerome. Under construction yan kay Kamonay. Akala ko under preservation ka muna eh. Ay, mamaya na makulit. Huwag makulit, men, mamaya. Putik, di pa may tapos sa pag-on ng ads ni my channel. Sakit sa daliri. Ang dami pa, Tres. Kala ko under preservation na ka muna, sabi ni Sis Jerome. Kanta ka ba daw? Anong oras po kayo nagpupunta? Ang daming short beats eh. Kaya pala. Pero congratulations! Isa na siyang monetize. Uulan na dito. Host, umuulan na. Uno, marunong ka mag-manual verify ng PIN sa AdSense. Sabi ni Mr. Lay, marunong ka mag-manual verify ng PIN AdSense sa AdSense. Hindi ko pa nasusubukan, Mr. Sumo. Naantay ko nga din yan eh, kasi hindi pa nga dumadating yung aking PIN eh. Di ba dumadating yung PIN mo? Yes. Bakit? Diba? Ang saya. Nakakamawa mo din yan.
Talaga? Yes. Di ba Philippines naman yung inano mo? Yes. Mga dumarating eh. Ang gagawa natin. Kaya minsan natatakot na ako eh. Kaya pala eh. Pero nakita ko yung Mr. Osumo, pumunta ka doon sa may, Ba't troubleshooting. ikaw, ayaw mo mag-manual? Hindi pa nga pwede kasi hindi pa nga natapos yung apply ko, di ba? Pero pa natitira. Isa na lang. Tapos pag nawala na ng ads, saka try natin mag-manual. Ay, ganun. Di ba? Sakit Sa akin dumating yung pin. Parang sakit sa pakiramdam. Sakit pa sa pakiramdam. Oo. Response! Nawala na naman. Mega love shoutout ayun, Soldier Star Music Production ayun. Tamsak host, good evening sa lahat. Good evening din sa iyo. Ayun o. Pinagmalaki pa, no? Hindi pa nadating yung pin niya. alam mo yun. Yun naman ang katotohanan eh. Di ba? Yun yung totoo. Wala naman akong makukuha pag sinabi ko naman na. Ano ba ginagawa mo? Soldier Star Music Production. May proud si Puerto. Oh my God, kudog. Narinig mo? Hindi. Narinig mo yung kulog? Hindi. May kidlat. Doon sa may mga walang syota. Isa mo doon. Sa mga walang syota. Wala kayong jowa. Wait lang. You say I miss the thing you do. I just wanna get back close again to you. But for now, your voice is near enough. How I miss you all over. And all the days that pass me by too slow. Empty nights inside me flow. All around, there's no way out. I'm just thinking so much of you. There's way to never down. I can wait forever. If you say you'll be there too, I can wait forever if you will. I know it's worth it all. Spend my life with you. May jowa namin, Gilberto. Ayaw, congratulations. You took my hand, it's someone to be alone. Lakas ng kulog dito. And hope is I just wish that next to you tonight, and I'll be reaching for some better door.
Some years from love Hindi lang niya alam. was way back home. I could never let you go. And just wanted you to know I can wait. Happy birthday, Sister Papa. You'll be there to Gawa ng new channel para balikan na. Ano, binigyan si Jagger? Ano yung binigyan no? I know it's worth it all to spend my life alone with you. You Happy Fiesta. Normal talaga to. Happy Fiesta. Always pretend I can wait forever. Taas ba? Yes. Hello. Hello, hello. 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 Na-hello ka na. Ayan, sabay na sabay kayo. Ha? Ang galing. yeah, Sabay na sabay kayo. Alam mo, akitin kita sa iles mo. Hindi. Ang galing. Sabay na sabay kayo. Ano yun? May nag-hatching. Cute ng atching. Di ba? Parang chipmunks lang. Hatching! Ang kulit nito. Ang kulit. Sariling amoy. Gilberto. Pak. Mas maganda tayong Roberto. Hello. Na hello. Sariling amoy. Lakas ng ulan. Buti nga dyan, naulan eh. Ang lakas ng ulan. Sarap ng bakasyon ah. Sarap ng bakasyon. Pag di ka umakyat, di asa baba ka. Sabi nga naman. Jeff.
Wala na akong maisip na kantahin. Ano ni, ano. Ay, ano, si Edith Chong. May love shoutout sa Kanta Edith ka Chong. pa! Kanta ka pa nga daw eh. At saka magpakita ka naman daw. Ayan, mega love shoutout. Edit Chong. Ang editor. Lakas na naman. Ayun, sino yung nasa taas? Secret. Sino nasa taas? Si numero 1. Ba't nawala yung pangalan mo dyan? Wala ba yung pangalan ko? My God, nakakatakot yung ano. Wait lang. Magana ko ng camera. Kuya Johnny, may galap shoutout sa inyo. Kuya Johnny, si Juberti yan, kapatid ko, Pilasuwas. Kapatid sa labas. Iwan ko sa'yo, ano, Chilis. Kuya Johnny, si Juberto yan. Kapatid ko sa labas. Hindi sa loob. Ang lakas ng ulan, ang lamig. Parang siya nang lamig sa akin. Kapatid sa labas, ay ba't ay lumabas? Ayaw lumabas. Host. Ang lakas ng ulan, grabe. Kanta ka pa para lalong gumagano. Papatayin ko lang yung ilaw. Nakakatakot. Tamel, mega love shout out. Tita Mel, sabi ni Sis Jerome. Jerome, mega love shout out, sabi ni Mel Alonso. Kapatid sa labas, kuya. Sila yung inunan. Diyos mio, 48 years pa mi. Matapos bukas ulit. Grabe, dami short video. Kapatid sa labas, kuya. Ay, Ayun, inulit ko lang. Siya yung inunan daw. Ano si Jerome? Si Jerome. Jerome? Siguro may bagyo na dito. Bagyo ng ano. Meron nga bagyo. Hindi ka kasi ng balita. Yan. Puro kasi kayo YT. Kakaluhin ka ka muna eh. Puro kasi kayo YT. Hindi kinakikinig ng balita. Ang dami.
310 na short video. Kulit, wag makulit. Ang lamig. Wah, dami nga. Ang sakat nga talaga. Sa 100 pa nga lang eh. 310 pa. Nakailan ka na, Tres? Tinigilan ko nga ni Kuya. Lapa 100. Bukas ulit. Simula ang kagising. Siya naglalagay sa LS, ako sa short video. Naghali pala kayo, no? E di ilan yung yung LS niya? 300. Ang dami na pala siya. Madugas nga ka muna sa kanya ang LS. Ano? Ano na? Naku! Ay, 340 pala ay siya. Mga 1 month ko to tapusin. Naku ka muna asa ka pa kay Kuya. Ang dami pala niyan. Yung iba, hindi ko na nilalagay yan pag alang. Pag alang 50 minutes. Ayun, PM Sen, Kamonay. Wala na yung kidnap. Bakit? Asan ka na? Nandito lang. Ba't di ka na kumanta? Nagdadaldal ka pa. Makulit po.
30 pages lang ang LS. Ang dami pa din. Ah, 30. Sa Nakakatakot yung kulog. Kasi sobra niyang lakas. Kailan mo mag-ELS to Chelis? Okay, Chels, kailan ka mag-ELS? Mag-LS siya bukas. Bali, 264 ang LS. Lipos naman. May kulang. Bukas nga, akit ka. Bukas nga daw, akit ka sa kanya. Bukas siya mag-LS. Di ba bukas is day off mo yata bukas. Hindi ako Pwebes. Ay, Friday ba? Ni Ria and Kia. Eh di pag... Ria, may galab shoutout sa iyo. Ayos ah. Gantong araw siya nag-LS eh. Ganitong araw siya nag-LS? Oo. Mega love shout out host Niria and Kizla. Ayan, maraming salamat po sa patangsa. Landi. Ha? Sa patangsa. Sige na. Baka 5 years na siya sa YP. Naglalas na ako. Ang dami naman niya, Tres. Ha? Sige na at maglalas song na lang. Lantod ba, Joberto? Sabi ni Sir. Hindi mo. Ang lakas na ng kulog. Di mo ba naririnig? Naririnig ko. Mas malantod to si Teddy. Pasigaw-sigaw. Kaya nga sabi niya, lantod ba? Sige na. Ang lamig. Sarap na may kaya ka. Asa ka. Ayun, done already sa nakapin daw. Ayun, thank you, Niria. Done already sa nakapin. Ayan, maraming salamat, Niria. Ayun na. Parang nakita ko siya. Saan ko ba siya nakita? Yung favorite ni mga kabataan ni Chills to. Ay, bigyan ka pala ng jacket. Chills pa ni Chills to. Alright. I remember the day when you be with me.
Sometimes chilling, ayun. Thank you. My God. Nagbabay na. Nagbabay na. Ano, Roberto, akit ka ba bukas? Ayan, bumaba na si, si Roberto. Si Robert. Ipapagawa pa niya, Tres. Ano muna niya yung mukha niya. Kaya ba ipa-over ka? Pwede pa naman ka muna yung magastos laang. Tres, mag-out na ako. Sis Jarong, maraming salamat sa inyo. Mag-end na ako, Tres. Bye-bye. Tres, Bian, mag-end na ako. Love you. Maraming salamat sa naka-busy. Bye-bye. Get rest, Latya. Malakas na ulan kasi.
Mag-end na po ako, Niria. Maraming salamat po sa pabiji. Bye-bye.